Hello guys, welcome to Jenz TV. Ngayon po ay magluluto tayo ng adobong pork. Ito is pork liempo. Ayan. With pineapple juice. Ayan, ito po ang ating mga kakailanganin guys. Pork liempo. Onion and garlic. Oil, sugar, soy sauce, dahon ng laurel, pineapple juice, vinegar, and ground black pepper. Tara guys, umpisahan na natin. And guys, sa isang pan, pinainit ko na po siya. Lagay na po natin ang ating mantika. Next po natin guys ang ating onion. Okay lang guys. Ngayon na maluto yung ating onion. Ngayon, add na po natin ang ating garlic. Ngayon po guys. Bango. Sabay lang tayo hanggang maluto yung ating onion and garlic. Tignan lang ito guys. Bago natin ilagay ang ating pork. Ngayon, lagyan na po natin ang ating pork. Ayan, patay lang guys. Hanggang sa nakampot ko natin ang ating pork. Nakampot ko lang muna natin ang ating pork. Bago natin ilagay ang ating pork. Ngayon guys, lagyan na natin ang ating soy sauce. Ngayon guys, tingnan lang. Antayin natin maluto ang ating pork. Ngayon guys, medyo naluluto ang ating pork. Ngayon po ay kukuha tayo ng isa pang pan. Yan. Para dito naman natin siya i-fry. Guys, maglagay ulit tayo ng oil. Para sa pag-fry ng ating pork. Yan, nilipat lang natin dito guys ang ating pork para medyo ma-fry na and para hindi rin malansa ang ating pork. guys.
konting pasensya sa ganitong pagluluto. Hintayin natin siyang mag-fry ng konti, guys. Takpan natin, guys, para hindi tumitilansik yung mantika. Ayan, guys. Balikan natin. Balikan natin para maluto rin yung kabilang side. Mag-fry din yung kabilang side. Sarap ito, guys. Pagpanulit natin, guys, para maluto naman yung kabilang side. Check natin, guys. Ayan, medyo na-toast na siya. Medyo na-fry na siya. Ngayon, babalik po natin siya dito sa ating isang kaldero. Yan. Dito transfer lang natin yung ating na-fry na pork dito sa ating adobo kami. Dito lang siya, guys. Dito lang siya magalit. Ngayon is dito naman siya natin ulit lulutuin. Lagyan natin ng laurel, ground black pepper, and ang ating pineapple juice. Ayan, guys. Hinaan natin yung apoy hanggang lumambot ang ating baboy. Ayan. Hinaan lang natin ang apoy. Yung pineapple juice na yung magpapalambot sa ating baboy. Ayan. Then, takpan natin, guys. And hayaan natin siyang lumambot. Ayan, guys. Check po natin. Ayan. Bago malambot ang ating pork. Pakulaan pa po natin siya kasi medyo matigas pa po ang ating baboy. Konting pakulo pa, guys. And ang bango. Amoy hangin. Takpan ulit natin, guys. Ayan, guys. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating sugar. Bali yung sugar, guys, pang-blend lang ng lasa. Hindi kasi ako naglalagay ng mga cubes, mga pampalasa. Bali, yan po yung pampalasa ko yung sugar. Yan. Okay natin siyang lumambot, guys. Ang sarap. Yan, guys. Check ulit natin kung malambot na ang ating baboy. Ayan. Medyo malambot na siya, guys. Ang bango. Ayan. Medyo malambot na siya. Konti na lang, guys. Ngayon, guys, ilalagay na po natin ang ating suka. Paglagay nyo ng vinegar, guys, ng suka is huwag nyo nga haluin para hindi siya aasin. Ayan. Ilalagay nyo lang, hinaan nyo lang siyang kumulo. Ayan. Hayaan nyo lang siyang kumulo, guys. Hanggang sa maluto yung ating suka.
guys, check ulit natin ang ating baboy kung malambot na. Ang bango. Pwede na natin siyang haluin kasi nakailang kulo na rin. So, lakasan na natin yung apoy para mas maluto na siya natin. Ang sarap na guys. Naghahalo yung tamis at ang hangin ng ating niluto. Ang sarap. Guys, lagyan ko lang siya ng sili guys. Bali yung sili is optional lang kasi pag mga bata ayaw ng maanghang. So, lagyan ko lang siya ng sili para medyo may konting sipa. May konting anghang. Pag sa mga bata, no need na pong lagyan kasi ayaw nila ng maanghang. Then, halo-halo lang ulit. Ang bango guys, kung maaamoy ko lang. Ang bango niya. Ayan guys, luto na po ito. Ayan guys, ang ating adobo with pineapple juice. Ang sarap at ang bango. Try nyo sa bahay nyo guys. Sigurado magugustuhan to ng inyong mga anak. And guys, sa hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and share, and tap the bell para po ma-notify kayo sa mga susunod ko po ang gagawing video. Thank you for watching guys. Bye for now.